How to insert page number in your thesis or document in Microsoft Word. So, dito po sa Word, dito po sa may insert, click nyo po, tapos page number. Pwede po sa taas or sa baba. Tapos, pwede pong center. Pwede pong sa side. Na po. So, halimbawa, sa taas po tayo. Tapos, ang gusto po natin ay bawa ito po. Click po natin yan. So, makikita nyo po. Meron na po kayong page number. Opo. Pwede rin po siya na pag-insert nyo po, no, yung page number. I-format nyo siya. Kung anong gusto nyo. Halimbawa po, letter or Roman numeral. Ganyan. Click nyo lang po siya dyan. No po. Pwede rin po na mag-start yung page ninyo sa, halimbawa gusto nyo, page 5. Yan. Or page 5. Yan. So, pag in-okay nyo po yan, makikita nyo po yung unang page po ng document, nag-start siya sa page 5. Ano po? Tapos po, pwede nyo po siyang, halimbawa gusto nyo na siyang tanggalin. Ano po? Pwede nyo rin pong remove na lang siya. Ito po. Remove page numbers. Ayan. So, wala na po siya. So, pwede mo rin po siyang i-delete dito. Ano po? So, highlights mo lang po. Dapat ma-highlight siya lahat. Tapos, delete mo po siyang ganun. Tapos, pwede rin po na so, undo po muna natin. Halimbawa ay gusto mo iba yung first page. So, click mo siyang ganun. Makikita mo po na yung page 1 lang yung walang number. Yung iba may mga number na po. Tapos, pwede rin po na different odd and even pages. So, pag ginagawa mo siya, so ito pong pangalawa, di ba wala siyang number. Tapos yung pangatlo meron, yung pang-apat wala. Tapos nga po yung odd and even na pages. So, pag in-insertan mo po siya, halimbawa ulit ng page number, sa top po ulit, halimbawa, gusto mo naman mapunta sa kaliwa, yung pag kinlik mo po, tingnan nyo po, yung page 5, nandito sa kanan yung page number niya, yung page 6, nasa kaliwa naman po. Na po? Ganun lang po siya. Po, nakikita nyo? Yan. Okay po. Sana po ay may natutunan po kayo ulit sa akin. At salamat po ulit sa panonood. Thank you po.